Philippines! Hi guys! It's almost 12 o'clock na. Pero alis po ako. Konsensya naman ako nito eh. Every time na alis ako, makonsensya naman ako. Iwan ko si Mister. Meron lang. Do you want to eat something? Okay. What do you like? Well, you want nothing because you let Miss eat your food, so you got nothing. Hi guys. Poor baby. My poor baby na handsome eh. Now I'm gonna mount the cheesies on it. Tara, iwan na natin si Mister. At saka ito guys, ito yung kalibunan maning among lugar diri guys. So puntaan natin si Brenda, i-pick up lang natin. Para kasi mayroon kaming agenda ngayon. So ngayon malapit na kami sa bahay niya. Ang dami pong ano dito guys, pula ang mata. So nakakatakot. Yes, pula ang mata. Mga tao dito iba. Tambay lang sa gilid. So guys, kakain lang kami. Kuya. Yes. Say hi. My son. ang actor dito guys, andito guys. Hello. Yung actor dito. I am refilling. Back to work. Back to work. Okay lang yan. Ayaw ko na malamig. Doon na mamaya na painitin natin sa sakyan natin. Ito guys, kasama ko si Brenda. Hello guys. Mukha niya na eh. Ito na naman ako. Sabi na, huwag kang magpa-cute be. As in, Hindi ako nagpapakit. mahilig magpa-cute para sabihin cute. Ganun talaga ako. Diba? Since Oy, Calvin nagkakilala ko Klein. Calvin Klein. Mahalin na. Ang cute guys, oh. Wala po, konsinta ni Kuya. Sige na, kain ka na. Ako nakuha ko yung isa. Kaya babaw. Sorry, natapon na doon. Alin? Asan? Yung takip doon sa ilalim. Ano yan? Bubata pa nila ka. Dito kami sa ano guys, sa Walmart na naman kami. Kasi mayroong bilhin si Brenda. At saka maghanap din ako dahil tignan mo nangyari sa pagkakat ng grass ko. Ayan, pati na yung... Roses man, sa rosas ito ba? Sa gilid-gilid? May mga fake na rosas. Hanap si Brenda ng blinds. If ever, magtago din tayo sa loob ng mga ano. Oo, dito oh. Ito, hanap tayo. Ah, dito, ito ba yan? Ay, wala sila, be. Hindi man yan, blinds, bala. Curtain rod man yan. Yung blind, be, saka. So, yun na nga. Ako na naman yung mamili pagkatapos ni Brenda. Kumuha lang ako ng pang-iris ng mga makeup ko. Ang mahal na pala ng Olay. Grabe naman talaga itong Olay. Ang mahal. At meron akong nakita dito, salicylic acid na serum para sa mga may up-up. Ako sa Bisaya, up-up. So, ito pang palo ito, guys. Anyway, pang palo, pang pakuha po ng dumi. Pinaghirapan mo pa si Anne. Ayun, tapos na kami. Tapos na at lahat-lahat. Si Brenda nagsauli lang ng cart. And then ngayon, punta na naman kami ng Adams. Bibili ng pang regalo ni Mister. So yan. Ay. Dito na naman kami sa Adams. Dito. Isin ko to kay Tami. Be, pang regalo na ako kay Tami ito. Puro man dyan 23. Madali man ito kasi masira. Tinuturo ko kay Brenda ba mga pagkain dito ang sarap. Sabi pa niya mag-flaming grill pa man kami nga. Alabi ang laki ng mukha ko. Hoy, ang taas naman ito oh. Kakaiba itong cucumber na to. Cucumber, vegetables. Ang lago. Tinatalong. Ito siya guys. O, kangkong. Ito be? Hindi kangkong yun. Kamote. Sweet potato. Is it sweet potato, sabi?
Oo, yan eh. Si Tito Vine lang. Guys, alam nyo guys, sabi ko kay Brenda, pag may makita ka sa mukha ko, sabihin mo naman. Kasi kanina may puti pala dito. Hindi ko naman napansin. So yun, aalis kami, punta na, maghanap kami ng ano guys. Ano-ano na. Kung ano, Alik-alik yung na. miss doon, mabango daw. Oo, yung May mga, body workshop. yun yung dumpster na hinahanap ko, kaso wala dito. Tara. Hindi naman sila yata nagtatapon dito. Tsaka Meron. hindi ko na- Meron, pero hindi tayo na, meron dito mga drug addict kasi. Ay, oo pala, di ba? Baka may inian pa yan doon. Guys, dito na kami sa bed bath. Oh, andito na naman ba? Nandun lang yung flaming grill dyan. Dito lang kami kasi, sabi ni Brenda, i-off ko daw yung sasakyan. Gusto ata niya mamatay sa loob ah. I-off yung sasakyan. Sasakyan guys eh. Ang mahal, ang gas. So yun, let's go in. Punta tayo. Bili-bili. Open. Open, oy. Open sila. Alam niya sila. Ito yung tindahan na grabe yung kuha namin na tawag na cortina at saka ano, comforter sa basurahan ba, grabe ang na dito kami sa bed bath. So ngayon naghanap kami yung mga nakita namin sa dumpster dive, yung time na nag-dumpster diving kami ni Brenda. At saka ito yung mga nakita namin sa basura, ito siya at ito din nandito pa sa bahay. At saka ito, meron lang talaga siyang kulang. But anyway guys, thank you guys so much for watching. See you next time. Dito tayo. Kasama ko si Lloyd din. Oh, ito yung paborito. Si Lloydie din, oh. Ito, Ben. Ang paborito mo ba ito, di ba? Ay, sorry. Ano? Lalagyan baka sa kabila din meron. Ano yung anong masarap dito, be? Eto hindi ko alam. Ano yan? Etong Ano yan? Ano yan, be? sour something, hating sour. So, ito yakan kami ngayon, guys. Mag-vlog ka, be. Wala mo ba baby? Sabi, hindi Yun ito. Hmm? Ang hang to, no? Maanghang, be. Wag ka, be. Yun na, may octopus dyan na baby octopus. Bigyan mo nga ako. Sa'yo, may ulo man yun, be. Ah, tama na ito. Oo, try natin sushi, be. Ay, sorry. Try natin sushi ka man. Science to tell you what. Tignan natin. Ay, ito, oh. Ito, be, masarap. Diyan ka, be. Lumba ta. Oo, para ano, wala na silang makuha. Tama na. Tama na. Nahiya na ako, be. Masarap. Masarap ba to? Masarap to, babe. As in? Oo, may laman sa loob. Ayaw ko. Ang butsi, wala na. Wala nang butchi. Ay, ay, ay. Kakain kami ng sushi, be. Asan yung sasawan mo? Oh, may sasawan dito? Ano sasawan dito? Ayaw ko. Isda man ito. Loko, ayaw ko. Ang dami kayang fake na isda.
Nakita mo yun, Bes? Yung isda na frozen. Nilagay sa tubig. Parang sponge na nila. Pati bigas. Bigat. So ano? Mag-ano tayo ba? Oh, maangkaman yun. Ano ba? Bahay ba? Heaven na? Kaya gustong-gusto namin dito guys kasi meron kaming gustong kainin dito sa dinner, crabs at saka yung shrimp nila kasi ang sarap talaga. Pero guys, every time na mag-serve sila ng crabs, ang nangyayari guys, para mang nag-contest itong mga kumakain dito. Oy, naglinya na sila doon guys. Hinahanap na nila. So ngayon, kaming na kumakain pa, pagdating namin doon, walay. So yun lang naman yung i-share ko sa inyo, yung mga tao. Ay, nakuha ko, goy. At tignan natin, Butcho. Ang init pa naman ito eh. Tapos dito na tayo sa iba, sa kabilang lugar. Meron na? Okay, bigyan mo ako dalawa. Thank you. Wala, oy, nagligid naman. Kukuha pa rin. O, kunin mo. Ilan? Tatapat na? Dadaluhin, dito sa'yo. Ano pa ba, be? Ito ba? Masarap yan. Oo nga, na-try ko na nga eh. Vlogging, okay. Thank you. Okay guys, ito na yan siya. Sa'yo yan. Sa'yo yan. I-open mo yan. I-open natin. Okay guys, alis na kami po. Hala, mag-take out pa pala ako kay Tami. Guys, ito yung CR guys na ang layo. Papuntang heaven ito dito. So, okay. Pasok lang ako naman para tara. Magdahan-dahan tayo baka may ano dito. May magratatat dito. Anyway, so, magsalamin lang naman ako. Hindi naman ako mag-ano. Yes. Ba't walang tubig, guys? Guys, ano? Ano ba to? Guys, walang tubig. Ala, ito pala yung may tubig. Animalis. Ay, nako. Kigwahon. Tignan natin. Walang sulat. Walang laman. Tara. Yun. Walang sulat, guys. Walang laman yung ano. Mailbox. Tara.